Up mga gamers, nagbabalik naman pala si Pro Sub-Zero Plays. At episode 2 na pala tayo ngayon at ang gagawin natin ay gagawa tayo ng potato farm dito sa Snifflecraft. So dito ko yun ilalagay. So intro muna tayo guys. Let's go! Sabi ko nga kanina, gagawa tayo ng potato farm. So dito ko to yung ilalagay. At nilagyan ko na pala ito ng dirt kasi sobrang liit lang ng space dito. At base update lang pala guys. Ito na po yung nangyari sa bahay natin. Di pa po siya complete na ayos ko kasi nilagyan ko lang ng chest dyan. At may enchanting table tayo. At 28 levels lang ata yun. Hindi pa yung 30. At dito rin yung mga farm natin. Sugarcane at potato. Susi. Malaki na. So, back to the build tayo guys. So, ito guys. Gagawa muna ako ng layout niya. 1, 2, 3, 4. So, 1, 2. So, babalikan ko lang kayo guys pag natapos ko na to layout na to. Let's go! So, yun na guys, natapos na. So, malaki tong potato farm na gagawin natin. At dito yung entrance niya. Tingnan natin ito gagawa ng entrance dito. One entrance lang gagawin natin dito lang. So malaki yung gagawin natin guys kasi next episode or basta di ko pa alam anong episode ko gawin yun, kukuha tayo ng villager at gagawin natin silang farm sa yun. Tapos i-trade natin yung mga potato sa kanila. So kulang pa pala yung mga item ko guys. At kukuha pa ako ng madaming sand kasi i-glass ko ito. At di naman dito hanggang si taas. Dito lang. Ganyan kasi pag madami pa tayong gagawin, kukunin pa lang ng glass. So, babalikan ko lang kayo guys pag nakakuha na tayo ng madaming glass. At di ko to gagamitin itong shovel ko to kasi baka masira guys. At hirap pala ang kumuha ng mga diamonds dito sa server guys. So, babalikan ko lang kayo guys pag nakakuha na ako ng madaming sand. Let's go! So, yun na guys, nakakuha na ako ng mga sand at ito yung mga nakuha ko. Madami na tayong glass. So, hihintayin ko na lang yun guys. At dyan po sa screen ay yung saan ako kumuha ng mga saan, baka sasabihin nyo nag-stick ka kasi po. So, yan. Nakikita nyo naman sa screen guys. At back to the build tayo. I-timer ko na lang guys ang pag-build dito kasi malaki itong gagawin natin. At para di rin kayo maboring na. So, without further ado, let's go!
episode guys. So ito po yung result niya. At hindi pa talaga ito yung design guys. Lalagyan ko pa yan ng mga leaves. Yan, pero yan muna ngayon guys kasi wala pa tayong materials. At lalagyan pa yan natin ng mga dirt. At dito kukunin natin yan. Madami pa tayong ilalagay dyan guys. Pero sa ngayong episode guys ay ito muna ang ating. So ito pala yung sinabi kong loob. So ito lang para sa ngayong episode guys. Don't forget to like and subscribe and turn on that notification bell para updated kayo sa mga latest kong videos. So without further ado guys, peace.